What's up mga kabatang amog? Hi Tayo guys! ngayon sa guys, sa grotto. Yes, Nandito ayan tayo sa Bamban, Tarlac. Guys, nandito Ayan. tayo. So yun guys, kaya ako siya dinala dito sa grotto. Kasi sabay kaming magdadasal sa mga blessing na natatanggap namin. Siyempre, Sa mga achievement talagang. excited na ako. Alam nyo ba guys, matagal na ako dito sa Angeles pero ngayon ko palang tumaakyat. So yun guys, syempre bago tayo umakyat, meron silang mga kandila-kandila. Ayan, merong mga meaning yung mga kandila nila dito. Yung red, ay yung blue, peace, patience, healing, truth, protection, and good health. Tapos yung red naman po, blue, love, power, Vitality. hindi pa alam ba sa akin. That's white, purity, New beginning. unity, harmony, Yung green. money, Money. prosperity. Love. Okay. Ako blue, pabili po. Isang red. Magkano po yung kandila niyo? Ito 10 po. 310. Ikaw? Isang red. Okay. Isang blue. Tapos isang pink. Okay. So guys, ang kinuha naming color ng candle Is is blue, pink, pink green. and green. Yun, guys. Yes. Bili na rin tayo ng panindi. First po. Yes. Purpose. Excited na ako. Kasi guys, alam nyo ba dati? Guys? Tinry namin yan akyatin dati. Kami, si mama, kasama ko sila. Nakailang step kayo? Hindi ako umabot dun sa dulo. Hanggang gitna lang ako. Pero sila mama umabot sila ng dulo. Siguro feeling ko baka hindi pa yun yung para sa akin na maabot ko siya hanggang dulo. Siguro this time, sana maabot ko. Naabot na Hindi yan. ko pa nakita yung taas yan. I swear, hindi pa talaga. Naabot nga natin yung susunod talaga. Yan pa kaya. Kaya nga sana maabot natin yun. Kaya yan, wala sa suko. For God so loved the world that So guys, every step meron siyang merong meaning. Bible verse. Meron siyang Bible verse. every step. So ayun guys, paakyat na kami. Diba? Hello, ang sarap sa pakiramdam. Parang ang aliwala sa puso. Binibilang mo. Binibilang mo. Ilan? 24, 25, 36, 37, 40. Wait lang, dito mo tayo sa 40. May sasabihin ako. Sabi nila, kapag paakyat ka, kailangan nagdadasal ka na. Magdadasal na ako. Pero nakakahingal Para nakakahingal. Tignan niyo naman. Oh, ayan pa oh. Ayan pa. Doon pa sa dulo. Ayan, kaya yan. 40 na, no? Ayan, guys. Sana makayanan namin to. Pagpababa, okay lang. Madali. Pero pagpataas, nakakawalan pala ng hininga to. Kaya pala may oxygen tayo dito eh. Ayun guys, kakit pa rin po kami sa nasa Jeremiah 17:17 sa Luke 5:32. Yes. Taas. Kapagod. And guys, last ko pong nakit tong grotto is 2019. Last year. Opo guys, last year lang po ako nakakyat. Tapos alam ko sa taas po niyan may parang bahay nandun si Mama Mary. Totoo. Oh, tsaka si Papa Jesus. Gusto ko makita yun. Ang taas. Ito na, wait na. Medyo Kaya tayo. Yung balon-balunan ko.
Nakakapagod din siya. Alam niyo po guys, pag gabi po pala, yung cross na yun, may ilaw. So yun guys, yung follow page Ruben Esophagus ko, unti-unti nang namamaalam. Malapit na po namin matapos yung 100 step. Parang lampas eh. Parang nga. Parang ano. Pinagpawisan din ako guys. Medyo mataas din ako. Nakakalula. Guys, tingnan nyo naman. Bakit may, gaano ka ano yung inla? Nahinuan dun sa tulog, grabe. Parang ano na lang, tuldok. Amen, So guys, guys. ayan na lang yung akyatin namin. Yan Yes. na lang, yan na lang. Konti na lang. Konting tiis. Konting tiis na lang. Alam ko may parang kuweba dito eh, di ba? Tama ba ako? Ay, si Mama Mary. Si Mama Tama ako Mary. yung doon. Si Mama Mary. Oo. Dito na tayo. Mag-aano ng... Ayan. Ayan. Hanin na natin. Naatsing ako, sorry. Yan guys. Pupunta pa tayo sa Stairway to Heaven to your salvation. And then, bibili ulit tayo ng candle. Meron tayong red, orange, white, yellow, green. Red to. Na Red. candle. Oh, orange. Color blinded ka? Tara. So yun guys, packet na kami sa Stairway. Second Stairway. destination. Second destination. Grabe, meron palang second ano to, no? Second destination. Dito ata yung kuweba. Ako, feeling ko dito yung web. Ay, tignan mo, ang ganda. Wow. It's nice. Grabe, guys, ang ganda. Medyo ano, Napakaganda. Ay, medyo taas. ang taas. Kaya natin yan. Kaya yan. Hindi lang pala 100 step to. So yun, guys. Yan. Inakit pa rin namin to, syempre. Kahit mahirap, pero kakayanin namin kasi para po sa ano, Syempre para manalangin Pasalamat. kami ulit sa taas. magpasalamat. Ano ba yan? Stop ka nga muna yan. Syempre para magpasalamat tayo sa blessings na binigay niya sa atin, di ba? Kaya huwag tayong susuko. Wala sukaan. Siya nga hindi sumuko eh. Ito kaya. Yan na. Anong puno to? Grabe, oh, ganda. Pero, Pero kakayanin. grabe. Kakayanin yan. Pag naakyat po namin to, di po kami siguro magsisisi. Feeling ko hindi. Di po kami mapapagod. Tok siya yung ganda. Tara. Let's G. Kasama natin si G. Wow! Tara, tara. Tignan nyo guys. Sabi ko na sa inyo, di kami mapapagod. Diba? Ang ganda. Ang ganda oh. Ang ganda. Ang ganda, grabe. Wala, ano ko ah. Ang ganda. Talaga naman, oo. Nakakawalan po siya ng ano, pagod. Ang Hindi ka ganda. magsisisi pag nakaakyat ka na. Grabe. Yung ano guys, bundok po ng Arayat. Ganda. Ito po, parte na po ito ng ano,
Tarlac. So yun guys. Isang akyatan na lang. Oo. At mararating na natin. Ito na! Eto na! Ito na! Wow. Nandito na tayo. Sa Tito. Ayan guys, may 3 cross. Ayan. Ayan guys. So yun na nga guys. Yes. Tapos na po kaming magpasalamat. Yes, tapos na rin po ang manalangin. Nagpapasalamat na rin po kami kay God. Ayun guys, sana po. Sana, salamat din sa mga sumusuporta sa amin, sa mga patuloy na sumusuporta. Sana huwag kayo magsawang sumuporta, guys. Ayun pala guys, shoutout po pala sa SY Family, Cam JTV channel failed to load, Chels Claridad, Chris Evangelista, Clark Patrick Ligon, Chris Lao, and Cyrus Lin, Joe Marzan, Daisy Dino, Delio, DJ Q Tradio, Edmar Olmilio, Edwin Molino, Emerita Sario, Esther Labida Majels, Jelson Vlog, Jestone TV, Haragan Channel, Hayam Jendi, It's Me Carlin, and Isil Antairos, Jake Sabando, Jana Luke Rocaberte, Janin Torchiba, Jasbaray Malaysia, Jeff Sniper, Jen Corpaman, Jan Leslie Santos Sales, June Astig TV, J-Tips Vlog, Jonalyn Marcelo Josephine Gimoro, Josie Jean Estrelan, JT Channel, Junmar Pizania, Kakoy TV, Katiser TV, Katinapay TV, Kitty Pink. Yan, shoutout po sa inyo. SY Advan, Joven Galan, Marini Cindy, Jules Pare, Azel Rose, Sandy Ardales, Romel Kawelan, Rico John Aiko, Sir EJ, Igay pala, Jeffe Breo, Richard Ligutan, Ireneo Santos Jr., Neil Mac, Frick Nors TV, Denise Dumago, Jeffrey Alvarez, Mami Betsy Valenzuela, Glenn Gono, Oji Dixie Marquez, Ryan Villena, King Bernal, Jesse Torculas, Eric B, Froilan Vallejo, Proud Ilonggo PH, Lloyd Leo Vore, Marlon, Menil, J.R. Fernandez, Alfreza Condelin, Jonalyn Mabatoan, DJ John Daniel, Jenny Maala, Jomar Yasay, Norelyn Dena, Arman Laksamana, Marlon Castillo, Marvin's Live TV, Abdul Malik. Shoutout! Yan, shoutout po sa inyo lahat. And if you like this video, Please like and share and don't forget to subscribe our YouTube channel, SY Talent Entertainment. Peace.